Naglalaban sila. Hi guys, I'm Ace Rage and welcome back to my channel! Woo! So, nandito kami ngayon sa, saan tayo ngayon? Camping Village o Camping Town? Camping in town. Nandito kami ngayon sa Camping Town, Roma. So ngayon maglalaro kami ng patintero to, di ba? Circle patintero. Circle patintero. So basically, ang matatalo, makikita nyo, Nagablong harin. ayan yung towel. Guys, ang matatalo, ilulublob yung mukha dyan sa arena. Okay na yan. Makakanda nila pa rin. Ayun. So, ano, ikaw muna mag-explain, Crayus. Tingin natin, tingin. Walang tatanggal yan. Kamusta naman yung espasol? Okay naman. Sinong taya, guys? Sinong taya? Ready? 1, 2, 3, go! Wait! Wala. Oh, sige, isa pa. Hindi pa nakunan. Ay, hindi. Isa pa. Hindi nakunan. Wait lang. Wait lang.
90,845 hours later. Ayan ho. Naglalaban sila. So guys, ito kagising lang namin at si Eman gusto magpamasahe. Wow! Ano na, sino gumamasahe sa kanya? Si Kaplatito. Hello, Kaplatito. Hindi kasi ako sanay. Yan, laging mamasahiyan na sila. Gustong-gusto naman ng isa. Ay, nako. Inutusan ako ng isang vlogger. I-vlog ko daw sila. Oh, hi, Kre. Wala ako, ha. Uy, ano yan? Mama mia. So, ito po si Reyus. Napakasipag. Ayan, yan. Yung breakfast ni Madam. Thank you. Busy. May taga-deliver. Nawawala na ako ng boses. Kung kumakain sila ng malasadong itlog, pang-pandar lang, pang-Instagram lang. Ayan, go. Habang ito Gusto mo yan! Gusto ko yan! kainin na kaya natin. Hala, yung malasadong. Buongiorno! Buongiorno! Gising! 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 Patamang ito sa may lababo. Ang ganda nga, deluxe nga. Di ba? Wow! Good morning! Good morning! Good morning! So, what's up mga Darna? Subscribe! Paano ba yan? Paano ba yan? Ito naman ang pinakamaganda sa samahan. Ako talaga. Yan, bagong gupit, oh. Napaka-fresh niyan. Pakita na. Guys, ayun yung masahista! Sige po, papi! Yay! It's our last night here. Vlog is love. And my babae sa bintana. Hi, Eman. And Eman is also vlogging. Hi, Ate Eden. And so Christ our Lord. Amen. Love you po. Bon appetito. Natin pinainom namin na lasing at bigla na lang lumipad. Dapat tinatag. Okay, last night. So, time check. It's already, what time is it? Ano oras na? 4:15. Walang tulugan na to kasi last night na. Pero, si Mayora. Ay, may multo. Ano yung dinadahil mo, Mayor? May nagpapaload auto-load. Ano ito magkano? 25 lang. Iaan ko na. Oo. Patawag nga muna. Miss Call. Hello? Isa si Juan, isa si Juan. 8157 gamusa doll shoes. Babagsak ito. Sabi ko na, Barbie. 3, go! 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3! 1, 2, 3! So guys, this is our last day here. And yeah, papunta na kami ng reception para ibigay yung key cards. Hi Eman! Hi Mark! So, I hope you enjoyed my video and our company. And thank you for watching. Please don't forget to Like, comment, share, and subscribe! thank you, babush! Woo!